up guys, this is me to Nuclear Vlogs and welcome to my YouTube channel. And gusto ko ring makatulong sa inyo at sa lahat ng nanood and lahat ng gustong sumali sa PBB. And maraming salamat sa panonood and pumunta kayo sa channel ito. And alam ko rin na gusto nyo sumali, kaya napunta kayo sa channel ito and manood sa video ko. So guys, madali lang sumali, kung gusto mo lang sumali. So ngayon guys, turuan ko yung paano ba sumali. First of all guys, hey, what's up guys, this is me Tonyo Kulira and gusto ko rin sumali sa PBB housemate and naramdaman ko na masaya ako doon. And ginawa ko itong video to para biglang tulong na lang sa inyo na gusto nyo sumali for fun and makatulong sa pamilya nyo. So tuturuan ko kayo kung paano sumali sa PBB housemate. Housemate. So una guys, punta kayo sa Facebook. Tapos pumunta kayo dito sa PBB Big Brother ABS-CBN and hanapin nyo yung link na binigay ni Kuya Pinoy Big Brother and hanapin nyo lang, huwag kayo magsawang maghanap kasi dyan tayo eh. Oh, no! Dyan ang pangarap natin. I-click nyo yung to stay update, visit, i-click yung link and pumunta yan, umatay kayo. And may nakalagay dyan, get your apps or open your apps. Kung meron ka ng apps, matik na yan, nag-open your apps. Kung wala ka na pang apps, mag-install ka ng apps, Kumu apps, and doon makikita ang detalye ng binigay ng PBB Pinoy Big Brother. And first, pumunta kayo dito sa Kumu and maghanap kayo and mag-login kayo. Anong gamit nyo? Google account, Facebook account, mga account na gusto nyong i-connect, Facebook account na YouTube account. So makikita dito kung ano ang instruction. So ito in-screenshot ko kasi alam ko na wala akong load kasi mahirap lang tayo. So in-screenshot ko, nakita ko ito. Saan yun? Ito, nahanap ko at binasa ko. Bago ka mag-start, basahin mo muna yung instruction, your detalye, kung ano ang dapat mong gawin. Pinakauna, kung ikaw ay 16 to 35 years old, pwede nang mag-audition. Start October 19 gamit ang Kumu Clips. Ganito ang example. Kailangan basahin mo talaga yung step. First one, press the Carlito button on the explore page. Yung sa gitna, yung lingin, yung circle. Tapos, step 2, click the pause camera icon option, begin recording your audition video and introduce yourself at sagutin ang mga tanong. Ito, may tanong dito na step 2. Paano ka magiging interesting housemate sa bahay Big Brother? Housemate sa Big Brother. So, kailangan mo talaga sagutin yan para makita ni Pinoy kung ano ang pakay mo doon sa bahay ni Kuya. Step 3, i-post mo ito sa timeline ng hashtag. Kailangan gamitin mo yung hashtag PBB Kumu Audition. And step 4, siguraduhin 1 minute lang ang video mo at isang audition. Sa bawat audition, isang entry lang dapat kailangan. Huwag nang pwedeng 2, 3 kasi yan ang required ng PBB. Step 5, i-share your video and all social media. For example, i-share mo sa Instagram, Twitter account, YouTube channel, Facebook, at ano bang gamit mo social media. So kailangan, huwag mong kalimutan mag-hashtag PBB Kumu Audition. Kung ikaw ay pala rin the official account of PBB ABS-CBN, Kumu Audition will message you at Kumu apps inbox. Kailangan mo talagang mag-update sa Kumu mo. Baka mag-comment or mag-chat si Kumu sa iyo na ikaw pala ang papalarin pumili. Sana guys nakatulong itong video sa inyo. Sana huwag kayong mawala ng pag-asa na hindi kayo mapili. Try, walang mawawala. Kailangan natin sa buhay sumikap para sa pangarap, di ba? Makatulong sa
pamilya, sa ano pang mga gusto mo tulungan, sino ba, kaibigan, mga relatives, 'di ba? Walang mawala pag sumikap, walang mawala sa pag-try, walang mawawala kapag ikaw ay nangarap. 'Di ba? Walang perang sumugal, walang buhay sumugal, basta ikaw lang mangarap, ikaw lang sumikap, 'yan ang tiwala sa iyo. Ikaw lang ang gustong gumawa diyan para sa buhay na marangal, mabuhay na mapayapa, mabuhay na masaya. So, sana guys matulungan tong video to, sana makatulong sa inyo. So guys, sana guys suportahan niyo aking YouTube channel, Tonyo Kulya Vlogs, and don't forget to subscribe and click na rin ang bell button para updated kayo sa mga video kong ilalabas, kasi sumali din ako sa PBB housemate sa Big Brother. And huwag kayong kalimutan guys, patuloy pa rin tayo sa pangarap natin, and nagsimula pa lang tayo marami tayong makikilala. Hey, what's up guys? So ngayon, paano ba mag-post sa Kumu? Ito ang gagawin nyo guys. Siyempre wala akong load, wala akong wifi, so gagawin natin, easy lang, kasi magawa natin yon. I-click nyo dito sa gitna, yan, i-click nyo, click yan, makita nyo yung post at saka go live. So it means na ang required ni Kuya PBB, Pinoy Big Brother, post, pumunta kay click nyo yan. So kailangan 1 minute lang ang tagal. So yan, kita no? So kailangan 1 minute, i-click nyo yung 57 seconds, matik na yun na 1 minute. So gumawa kayo ng introduce yourself and paano ka interesting sa bahay ni Kuya, and paano mo ito pagsisilbihan na ikaw ang aabangan sa bahay ni Kuya. So yun lang guys no, maraming salamat sa panonood, and don't forget to subscribe, like, and share my video. Sana guys makatulong to sa inyo, and marami tayong nangangarap, marami tayong gusto maabot sa pangarap natin. So ito lang ang mapapayo ko sa inyo, marami pang iba, kaya ito lang ang gagawin ko para naman makatulong sa inyo and makatulong sa akin. Magtulungan lang tayo guys. Siyempre Pinoy, Bisaya, Tagalog, and ano pang lahi mo, ano pang pinagsasabi mo dyan, isa tayo Pilipino tayo, tulungan lang. So yun lang ang video guys, kailangan kong i-share sa inyo, kasi yun lang man ang detalye ni binigay ni Kuya, and kita nyo naman sa mga video yun, na kitang-kita nyo naman kung paano ang process, kasi madali lang. First step pa lang yun guys. Ang tanong ni Pinoy Big Brother doon, paano ka maging interesting sa PBB housemate? Paano ka magiging interesting? Paano ka ba magiging interesado sa mga tao na ikaw ay panoorin? Paano ba? Ano bang pakay mo doon sa bahay ni Kuya? Kung ano bang may ambag mo, anong mabibigay mo? Yun lang ang gusto ni Kuya na mahingi sa iyo. Kung ano bang dapat interesting sa iyo, kung ano bang, for example ako, sa mga tao na nanonood sa akin, ano ba ang expectation nila sa akin para sa akin? So yun lang guys na gusto ni Pinoy Big Brother, kung ano ang gustong ibigay mo para sa mga tao na pumasok ka sa bahay. Kasi marami tayo karakter tayo may nagpapatawa, may seryoso, ano pa, marami tayo. Kaya ako, ginawa ko itong video to para makatulong sa inyo, kasi hindi lang tayo nangangarap, hindi lang ako nangangarap, marami tayo nangangarap. Kaya share your lesson, kung ano ang meron sa iyong natutunan, and kung ano yung pinagdaanan, lesson na lang, and bigay to other people para naman magtulungan tayo, and sana naman masaya kayo sa required ni Pinoy Big Brother, and sa request niya na sobrang dali lang naman explain mo lang kung paano, ano ba ang pakay mo, paano ka maging interesting. Yun lang guys. Sana guys gusto niyo yung video yun, and don't forget to subscribe and click na rin ang notification bell para updated kayo sa mga video ko. So share ko lang guys, Bisaya po ako, and nag-aaral pa lang ako ng Tagalog para naman maintindihan nyo, maintindihan ng lahat ng mga Tagalog na nanonood sa akin. Sa mga Bisaya dyan, shoutout sa inyo. Sa Tagalog din, sulod kayo mga Tagalog, Bisaya, shoutout. Sana sulod pa rin kayo. Tonyo Kulya Vlogs lang, malakas boy. Simulan kayo Tagalog na ako, wala nang ibang maapektuhan, Bisaya o Tagalog. Ang importante, nagtagalog ako, and straight to the point, Tagalog na po talaga yun. And peace. PBB lang malakas boy. Sana pala rin tayo. Peace.